Welcome to Luto, Inato. We created this channel for a cause to promote Filipino historical food culture and old-fashioned food traditions. We are advocates of Cebu Food Revolution to promote food as medicine, slow food movement to promote heritage food, and communities for alternative food ecosystems initiatives for health and sustainability. We are home chefs and we cook to make a difference. Mano is very generous enough nga yakong gikat-katan og butong. So there, nakakuha na siya, gikan siya sa babaw. We're able to harvest siguro mga around 5 nga mga butong. Ano ka generous ang mga farmers dari, no? Hindi sila limukat-kat. See? Musikat ka ni, Noy. Musikat ka ni. Ay, kanindot sa inyong palibot, oy. Talikang nabintaw na ligid sa lubot. See, anang sacrifice sa farmers, oh. Gikan siya ni kat-kat dito. Unit sa iyang kinuha nga lubi. See how generous the people are. We are so lucky. Oh my God. Kabutan sa mga tao diri. That is his wife. A very jolly fellow. Siguro sa siya katawa. Kuyog na ko pang harvest. Maski perting inita, ganyan buntag ng harvest na sila. But then, so i-accommodate ko nila. Happy lang good gihapon kay siya na ako nga nag-harvest ko. Apil, katawa siya nga. Apil na harvest. So, oh my God. Talagsaon lagi ng ani nga mga klase sa tao. May ani ka accommodating, ani ka generous. They are the good people, the helpers of the earth. Grabe ka, gihatod pa dyan ni Manoy sa mong sakinan ang lubi. Oh my God, hindi naman ta napapadulo na mong sakinan. Kaluoy ni Manoy. Sige, sa manaog ta dito, we'll try kung bakwa taog sa bana. By the way, mga mami, ang atong coco meat is special gid ni siya ang pagka-kuskus niya. It's not the same as the one that we used for our fruit salad or it's hagol na to sa mga buko salad for that matter. Tag-as kini siya strips. See, naay siya technique kung saon siya pag-kuskus para makakuha taging ani katagas na strips. Kay considering bukayo siya, mas lami gid siya o dili siya pareha pagka-kuha sa kanang ordinary nato nga gigamit for the buko salad. You know, ang benefits sa aning coco meat is super. This is a powerhouse of nutrients and vitamins. Ang kani ato ang coco meat, it is very very rich in manganese, which is good for health sa bones nato. And aside from that, this also has good fat. Okay, as we cook the bukayo or as we cook the coco meat, mugawas na ang iyahang oil. So now we will be cooking our bukayo. So our water, the coconut water, mixed with our brown sugar. So atong brown sugar dili kay siya brown. So atong bukayo ani medyo mestiza. So waton lang nato siya nga ma-boil. And of course, we will put our coconut meat. And our pandan leaves. Did you know mga mami na ang pandan leaves is very good for our health? Maayo kay siya sa regulation sa ato ang blood sugar. And it's also good for hair loss,
and eliminates dandruff. Maka-relieve po ni siya insomnia, and it increases the appetite. So, di ba mahilig kayo ta nga magbutang o pandan leaves sa ato ang rice? We just don't know, no? Ato lang siyang gisunod from our parents or our lola. Pero actually, nagi siya benefit kung ato siyang gamiton para sa atong mga daily cooking. So, muna, I will advise nga mo-continue lang tao gamit sa pandan, kanang ato siya isagol sa rice lang. Kaya daghan gid siya kayo benefit. It treats constipation, it relieves rheumatism. So katong may mga issues sa mga rayuma din ha. So maayo gid kayo siya. It's good for mga nerves nato. So it's proven, and there is a study about it. You can Google everything. So yun ani, so watong lang Inato nga mo caramelize ang iyahang sugar, and then mahuman ang ato ang Bukayo. So here, medyo nag-caramelize na ang ato ang Bukayo. See? So dili kayo siya dark because ang atong gigamit nga brown sugar is medyo lighter siya. So ang color sa atong Bukayo mag-depend siya sa atong sugar. So if you want a very white Bukayo, you can use the white sugar. If you want caramel nga pagka-brown, you can use the brown sugar. But then daghan kay color or hue ang brown sugar nato, na dark, na washed, it is katong medyo lighter. So ikaw lang, depende lang nimo sa imong gusto. So kani, this is the, I think the washed ang akong napalitan ni washed na brown sugar. Kaya di man kay siya dark. So na-dehydrate ni siya maayo ang iyahang cocoa water, which is maoy nagamit na to sa pagkaluto aning ato ang cocoa meat. So we'll just wait for a few more minutes para mahurot na gid kayo ang iyang moisture, and then pwede na nato siyang i-plating. So here it is, our finished product, our Bukayo. Okay, so atong Bukayo is very mestiza. It is because of our brown sugar na medyo lighter. See? This can be used as garnish for whatever desserts. Like what I did is i-garnish na ko siya for our biko as toppings. And you can also use this diretso lang nimo, imo siyang ipalaman sa bread. So whatever you want for this. So this is our finished product, our Visayan delicacy, the Bukayo. You can use this for whatever toppings sa imong mga dessert nga gusto. Like me, ako siyang gi-topping sa biko. So one of these days, we're gonna cook biko and ato siyang i-topping. You can also eat this directly. Ipalaman nimo sa bread, which we usually do when we're so very young. Gagmay pa mi ang mga tiya, lola, mama, magluto ug ingonani. So, amo rin gini siyang kauno na snacks, ipanaman namo sa bread. So, our homemade Bukayo. Thank you everyone for watching, and if you like our demo, please subscribe to our channel and share it to your friends.
We make our videos fun and informative for everyone. Let us hear your feedback. Just comment below. This is Home Chef Sweetie at your service. See you next time!